Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNH Vlogs PH. Ayan, shout out muna sa mga kabarya. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo ang aking mga koleksyon na 10 piso, 150 years commemorative coin. Ayan, isa-isahin natin. Ito yung Ayan, 10 piso, Republika ng Pilipinas. Ayan, Andres Bonifacio. Ayan, sigat Andres Bonifacio. At ang likod nito, ayan, sa bandang taas, may nakasulat, Dangal at Kabayanihan. Ayan, nasa bandang kanan, Bangko Sentral ng Pilipinas, 1863 to 2013. 150 years commemorative coin ito. Ayan. At ito pa yung pangalawa, Republika ng Pilipinas, 10 piso. Ayan, Apolinario Mabini. At ang bandang likod nito, ayan, may nakasulat, talino at paninindigan. Nasa bandang kanan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, 1864 to 2014. Ayan, 150 years commemorative coin din ito. Ayan. Ang pangatlo natin, ayan, Republika ng Pilipinas, 10 piso. Ayan, General Miguel Malvar. Ayan. At ang likod dito, ayan, 150 years, 1865 to 2015. Ayan, si General Miguel Malvar. 150 years commemorative coin lahat ito. Ayan. At ang pang-apat natin, ayan, Republika ng Pilipinas, 10 piso, General Antonio Luna. Ayan, si General Antonio Luna. At ang likod nito, ayan, may nakasulat, Damal Tapang Dignidad. Ayan, 1866 to 2016. Ayan, 150 years commemorative din ito. Ayan, ang ganda pa ng kalidad ng ating commemorative coin. Ayan, si General Antonio Luna. Ayan. Ang total mintage nito sa numista, ayan, nakita ko ang record nito ay nasa 10 million to be exact. Ayan, bawat commemorative coin. At ang presyo nito sa numista, ayan, ang 10 peso ni Andres Bonifacio, ang presyo nito sa numista, ang AU, almost uncirculated, ang presyo nito ay nasa 88 pesos. At ang uncirculated naman ito, nasa 115 pesos. At ito naman, yung kay Apolinario Mabini, ang presyo din nito sa numista, ang AU, almost uncirculated, nasa 82 pesos. At ang uncirculated, nasa 113 pesos. Ayan. At ito naman, pangatlo, ayan, si General Miguel Malvar, ang presyo nito, ang AU, ayan, medyo mataas to ng konti, nasa 103 pesos. At ang uncirculated na to, nasa 117 pesos. Ayan, medyo mahal ng konti ito. At ang pang-apat natin, ayan, si General Antonio Luna. Ayan, ang presyo nito, ang AU, nasa 83 pesos. At ang uncirculated nito, ayan, medyo mataas ng konti, nasa 138 pesos. Ayan. Ayan, ang ganda pa ng kondisyon. Ayan.
Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel. Ayan, salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago kong viewers. Ayan, maraming salamat. At paki-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Ayan, muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.